Shoutout nga pala sa mga Team Lucky Nine Gang. Hoy, Team Lucky Nine Gang. Shout out sa inyo. shoutout sa lahat ng... Huwag niyong kakalimutan si Boss Herman. Shout out natin sila si Boss Kurt De La Cruz. Shout out sa iyo. Shoutout. Shoutout sa mga ano diyan, subscribers ni Boss. Supportahan niyo po siya. Oh, thank you, thank you. Ikaw boss, pangalan? Kim po. Jim. Mark Kim. Mark Jim. Magkakapatid kayo? Pinsan? Magpinsan. Ikaw, boss. Gerald Limasa. Gerald, shout out sa inyo. Ay, Masa. Yamasa. Ay, Masa, okay. Aras na pala, maya-maya ka kanunjay, pero ang kapi sa lipo, parang kuya kasi. Man kuya, black na mo. Pwedeng makikikain. Gutom na ako. Kain wala Wala. Pero wala akong pambili kasi. wala daw lang pambili. Baka pwede daw makikain. Pwede naman daw, sir. May Okay. tun na may ano pa. Pwede makikain. Tawagin ko yung mga kasama ko. Ito mga boss, andito na tayo sa Kapitolyo. Ayan oh. Ang ganda ng mga palamuti. Ayan. Harap na kap oh. Oh. Kalong ko kinay tama. Mapa na Pangasinan niya eh. Ayun, minggan, antod tanay. Singgan. Kanto may balik ko dyan yung apo. Ay, ni man. Asa ni ba? Display. Aldan. Isang kabyan. Di ba? Ini bang manay. Tapos dyan, Dasol. Kinlaya, Party Westi. Dasol. Sanja, dyan kanya. Bani, siguro. Bani. Agno. Alaminos. Bani. Yan. Karakab, di ba? Oh. Doon tayo galing kanina. Nilang. Mga boss, wala ray balon. Barkada tayo dyan. Linggay. Diyan eh. Yo, shoutout nga pala sa mga Team Lucky Nine Gang. Hoy, Team Lucky Nine Gang. Shout out sa inyo. shoutout sa lahat ng... Huwag niyong kakalimutan si Boss Herman. Oh, salamat. Shoutout din sa mga jowa ko dyan. Ingat yung lahat. May mga jowa siya. Taga dyan kayo lang naman. Ilan? Ang pabyan ni nalaman. Shout out natin sila si Boss Kurt De La Cruz. Shout out sa iyo. Shoutout. Shoutout sa mga ano diyan, subscribers ni Boss. Supportahan niyo po siya. Oh, thank you, thank you. Ikaw boss, pangalan? Kim po. Jim. Mark Kim. Mark Jim. Magkakapatid kayo? Pinsan? Magpinsan. Ikaw, boss. Gerald Limasa. Gerald, shout out sa inyo. Ay, Masa. Yamasa. Ay, Masa, okay. Thank you thank you. Ay, YouTube channel. Okay, sige, taikin takamat. Ako, tas yung mga tropa. Mga tropa. Sige. I-message mo dyan, Michael. Aming ngaran. Jake, kwento? Jake Caraizo. Caraizo. Okay. Dato na subscriber mga. 1.94k. Man kikin ka la. Nga po, at demonetize kasi. Kinay. Kamay nanggawa kami beat ya kanjon. Ah. Aga-bayaran kasi. Kanyan, at demonetize may kinmi. Pero, kikinami lamot natin. Pero parang tuman no ken sarto ng pamilman na kaya no. Singaw ka pukat Kailangan yan. mo buon lamot may ken na may kitag saman. Singaw
foil card, sinabak to zero ka, sariling to. Hindi mo. May jet watch, may mambabante Ah, di ba kinman? 4,000 naman. Watch hour. Oh. Kan. Aman so. Sayang naman. Pero wala lang may pin. Ay, wala la. A few moments later. Hi. Yan, Ara, saka si Richter. Tapos si Ma'am Talia. Shout out sa inyo. Hi! What's up? What's up? What's up mga ka-aura? Ako mag-vlog. Sige, ito, i-content niya. Bayan mo nga siya. Paano Ako po tapos ba? umikot kayo. Paano po ba? Ganyan na. Hello. Hilaro. Luba. Hindi. Mga kaibigan natin, taga San Carlos, kinuha na yung camera natin, sira na daw yung mag-vlog. Yan. Oops. Yan yung Capitol. Yari may kumpanya tayo. si Karalayman Vlog, si Karalayman Content. Pawilin ta kayo, paano batik namin kami no? 1 minute 37 seconds later. Nag-auto ano siya. What's up? Ano sasabihin namin dito? Malabir-labir ka labo. Naka-continue na to? Oo. What's up mga ka-aras? YouTube channel. Kami muna yung magko-continue ng vlog nila. So, andito kami sa Ringayan. Kasama namin si Richard. Tapos si Aliyah. Yan. So, gagala-gala kami dito sa Ringayan. Papuntang Simpico. Kasi hindi pa kami nakakabayad ng aming kuryente. Dito kami sa Isilaw-Silaw. Pakita mo ha. Diba? So, at dito kami ngayon sa Silaw-Silaw. Vlogger yan. Hi, miss. Pwede pa picture? Bilang ka naman tayo. Kuno ka rin, hindi mo alam. Ulit. Ano masasabi mo ngayon? Uy, iniiwan niyo ako. Uy, may vlogger yung ate. Kasama naman po kami. Taga saan kayo? San Carlos. Taga San Carlos kayo. Anong ginagawa niyo dito sa ano? Secret. Ewan, i-vlog mo raraman ay. Hindi, montage mo. Apron. Anong gagawin ko? Pakita mo yung mga view. Hello. Hello po. Anong kinain niyo? Kumain ka na ba? Mga ngaroling tayo for today's video. Samahan niyo ako. Sige pa, baka ni naman dilabat ha. Uy, gusto ko ng cotton candy. So, ayun po. Naiwan na po yung mga kasama namin at nahiwalay na kami. Hindi namin alam kung nasa na sila. 1 hour later. Hi, boss! Hi, mga kaibigan natin, ha? Ingat! Ang ganda. Ito mga boss. Yung anong ito? Anong tawag dito? Pathway. Hindi ko alam kung pathway nga ang tawag dito. Pero ang ganda oh.
Arin natin hanggang doon. Mga palamuti. Christmas na Christmas dito sa Kapitolyo ng Lingayen. Oh, di ba? Open po ito sa lahat. Gali dya, pa-share kayo. Tignan natin yung Christmas tree. Ito yung Christmas tree ng Kapitolyo. Ikutan natin. Ayan o, ganda. Paskong ang galing. Ang galing-galing. Pasyal po kayo rito. Welcome na welcome po kayo rito sa Kapitolyo ng Lingayen. Yan, ikutan natin itong Christmas tree. Oh, di ba? Oh. Hello mga boss. Kaya so harapan na Kapitolyo. Ramay agniya kapasyar. Ipasyar ta kayo dyan Kapitolyo na Pangasinan. Ayan no. Ang ganda ng Christmas tree. Lapitan natin si Belen. Oh, di ba? What's up, boys? Hey man. Okay lang, sige. Sige lang. Sulit yung gala natin ngayong gabi. Marakap. Oh, di ba? 2,000 years Tayo sa may later. mga hoods. Marakap manaya dyan. Wali panangan. Ang kapi sa libalad. 1 hour Araw sa later. nakla. Maya-maya ka kanunjay. Pero ang kapi sa libo. Parang tuya kasi. Man po ya black niya mo. Manang na. Ay. Nayari mi akan, madam. Nayari mi akan. Ha? Pwedeng makikain. Gutom na ako. Pero wala akong pambili kasi. Pwede? Ano kay sir, ano po, kay sir Dexter. Ano daw siya, makikita. Pinagkaan ko, wala daw lang pambili. Baka pwede daw makikita. Pwede naman daw sir. Okay. May tube na may ano pa. Pwede makikain. Tawagin ko yung mga kasama ko.